Hi guys, good morning. It's me again. Welcome back to my channel, Inde Badiday Vlog. So for today, magluluto po ako ng nilagang baboy at ang gagamitin ko po yung mga buto-buto at hinaluan ko na po ng konting laman. So ipapakita ko po sa inyo ang mga ingredients na gagamitin natin kasi iba po ako magluto ng nilaga. So before that, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga videos ko, mga Inday Madudo. So, tara, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga ingredients na gagamitin. Gagamitin ko pong part ng baboy ay yung buto-buto at nilagyan ko na po siya ng konting laman at taba. So, my ingredients, meron po akong gabi, kamatis, luya, green chili, dahon ng sibuyas, asin, paminta, magic sarap, at pichay. At dito po ako, nagpapakulo na po ako ng tubig para unahin ko na pong lutuin ang mga panahog. What we call that one? Kamatis, luya, at ang ulo ng sibuyas dahon. Isabay na rin natin ang 2 piraso ng sili. At pagkatapos, ilagay na natin ang asin. Ganyan po ako magluto guys. Inuuna ko po yung mga panahog niya para ito ay magiging malasa. Mamaya po, pagluto na po yung mga ingredients na yan, after 3 minutes, babalikan po natin yan. At natapos na nga ang 3 minutes guys, at yan ay po ang itsura, na medyo kumulay na po yung ng kamatis. So ilalagay na po natin ang karne. Nakita. So, hahayaan lang po natin yan siya guys. Babalikan po natin siya kapag kumulo na ng kumulo at lumabas na yung mga puti-puti ng karne para ito ay tanggalin. 10 minutes guys, kumulo na nga siya at ito ay tatanggalin natin. Kasi dyan po nakukuha ang sobrang taba, ang high blood po. Tinatanggal po natin talaga yan siya guys. Tsaka haluin. Ito po si Jay, nagluluto po siya ng pritong isda na dalagang bukid. Hey Jane. Hello everybody, what's happening? Ako na eh? Isa pa. Babalikan natin siya mamaya guys. Pagtingin natin na medyo malambot na po yung baboy, para ilagay po natin ang gabi. Guys, hindi pa malambot yung karne. Hayaan lang muna natin siya hanggang sa ito ay lalambot. Nandito po si Mary Jane, nagpiprito ng dalagang bukid. Wait lang, sabi sa probinsya, para lumambot yung karne, lagyan mo siya ng Kutsara or tinidor or kutsilyo. And well, I don't believe that. Bakit ganun ka ba? So, babalikan natin yan siya mamaya, guys, kapag kalalambot na po yung karne. Guys, medyo malambot na nga yung baboy. Ilalagay na natin ngayon ang gabi. Hahayaan natin lalambot ang gabi. Babalikan natin siya mamaya para ito ay durugin yung iba. Para ito ay magiging malapot. At ito na guys, malambot na nga po yung baboy. So, subukan na po nating pigain itong mga durugin, itong mga gabi. Ito po ay mag-aano ng lapot.
Durugin lang po yan, guys. So, ayan na nga, guys. Nadurog na natin ang ibang gabi. Ito na po ang magdadala ng lapot ng ating nilagang baboy. Okay. Konti lang po yung sabaw niya, guys. So, ngayon, guys, ilagay na natin ulit ang natitirang sili. At pagkatapos, lalagyan natin siya ng paminta. At ngayon, ilalagay na natin ang ating magic sarap. Tsaka paghaluin. Ito guys, itong malaki na to, sinadya ko talaga yan. So, tikman natin. Oh God, ang sarap. At ngayon guys, ilalagay na natin ang pichay. Chinese pichay. Unahin natin yung bandang uluhan niya guys kasi matigas to para maluto ng konti. Tapos pag yung dahon-dahon na, saka na natin patayin ang ating gasol. Ayan. Ganyan. Guys, nagugutom na akits. Masarap to ngayon guys kasi maulan-ulan. Mas maulan-ulan dito sa Pampanga, guys. Ayan na nga. At pagkatapos, patayin natin ang ating gasol. At sa pagpatay ng gasol, sabay lagay ang mga dahon ng pichay. Para ito ay half cook lang. Kailangan half cook lang siya, guys. Para naman healthy naman ang kaunti. Kasi, grabe taba nito guys. High blood tayo nito. At pagkatapos, saka naman natin ilagay ang dahon ng sibuyas. Yan na yung magiging ano niya guys, toppings. Isa lang. Isa. So, yan na guys. Luto na ang ating recipe for today. Ang ating nilagang baboy. So guys, if you're new on this channel, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga gagawin ko, mga inday, mga dudong. Bago kayo lumipat sa ibang channel, uulitin ko po, wag niyo pong kakalimutan ang pag-like, subscribe, and click the bell button. And maraming salamat po. Until on my next video. See you later guys. See you on my next vlog. Thank you ka Inday. Thank you ka Dudong. Bye-bye.